Nag-abot-abot ulit mga idol, nag-abot-abot ulit. Pero tabi-tabi ka sa may bandang kaliwa na naman mga idol. Ng isa, tutat. Ha? Ayun na yun, tumitira, sumisibat mga idol. Woo! Yun mga idol, start na tayo. 70 below all San Quintin mga idol. So yun o, shout out, ride safe mga idol. Yo, hintay mo yung go signal to. Sinak mo lang. So yun mga idol, ayun tayo, medyo neutral muna tayo mga idol. So ayun mga idol, 17 below all San Quintin mga idol. Brought to you by San Quintin Black Stage. Yung gata mga idol. Pwede kahit sino mapapagod si tayo. Kasali di ko Dewan mo lang. Mas makarating tanong ganyan sa paligsahan. Paganahin kaalaman ang hindi mapakita kung ano kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at unod ang bibitaw. Magsumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lumos sa iyong sarili. Dahil yun ang siyang magbibigay. Hoy, may sumasamang kwan. Dito yung lasing yata yun eh. Lasing. Oo. So yun mga idol. Idol! Eh ito parang lasing yata yung matanda. Oo nga, mutik pa kanina. Lasing nga yata, lasing yata eh. Mutik pang sumabit. So yun. So neutral muna tayo mga idol. So matinding balatan to. Basta yung TV, asahan nyo mga idol. Napakatinding balatan. So shout out sa nagpalaro sa local government unit ng San Quintin. Sa paligsahan, pagganahin kaalaman ang magiging maraming salamat sa pagkakataon binibigay nyo sa ating mga siklista na nangangarap maging pro cyclist. So ayun, so ating neutral balatan na ba to? So tinisising ko to, bago tayo magbakbakan, bago tayo magrimatian, magtungsan at magtirahan, kailangan muna tayo mag-shoutout. Shoutout sa mga nagpalaro unang-una sa ating mayor, local government unit ng San Quintin mga idol. So shoutout sa inyong lahat. Shoutout sa mga players 17 below. So mag-ingat kayo. So shoutout sa ating mga ka-YouTubers, mga CBI, Kuya Ben, Imelda YouTube channel. Shoutout dito sa mga marshals na gumagabay sa ating mga siklista. So shoutout ulit sa ating mga ka-YouTubers, si John Butet, White Meat Motovlog, yun na, shoutout Oliver. Shoutout kay Oliver Anthony. Shoutout natin shoutout White Meat, shoutout Kida Aikin. Yun na, shoutout mga idol. Yun na, so lang tayo man. Shoutout si Point Cool, White Kabart, White tayo, White Food, Irene Alayon. Ang pabati mga shoutout mga idol, Kawalupa Vlog, Kamason Vlog. Shoutout sa inyo dahil hindi tayo hindi tayo mukha kaya natin. Ayan na, nagkabakbaka na mga idol. Ito na, may tumitira sa may bandang harapan. Mukhang flag daw na mga idol. So may tumitira na. Nagkakabalitan na, nagkakabakbaka na, nagkakatira, nagkakatugigan, nagkakabantayan mga idol. So ito may nauna. Puro sila nakakulay puti mga idol. So ito, nagdadala ng Rangcon number. Dito makikita kung anong number mga idol. Ang kanilang speed, 56 km per hour. Napakabilis ka agad mga idol.
Napakabilis kagad ng tirahan mga idol. Umabot kagad ng 56 kilo. Ayan, may tumitiya sa may bandang kaliwa mga idol. Naku po. Advance, advance, advance. Advance. Advance idol. Masyadong mabilis mga idol. Mabilis kagad na sumisibat. Anong number doon? Number 22 mga idol. Sumisibat kagad. So 2 laps ito. So advance mga idol. So ito mayroon tayo nangungunang isa. So tat. Ha? Ayun na yan. Tumitira. Sumisibat mga idol. Woo! Ayun na. Napakabilis mga idol. Ako inaabutan kayo. So mabilis yung mga yan. Sisibatin kayo yan. So yung mga masa, advance, advance, advance. Ayun na mga idol, mabilis yung mga yan. Advance, advance. Woo! Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. So napakabilis mga idol. Ito tatlo itong nangunguna ngayon mga idol. Number 33. O di ko na makita kayo ng mga number. So tatlo. So ito ngayon mga idol, mabilis sisibat itong mga to mga idol. So dapat medyo naka-advance tayo ng bahabagya. So nag-abot-abot tuloy mga idol, nag-abot-abot tuloy. Pero tumitira sa may bandang kaliwa na naman mga idol, number 19. Ayun o, tumitira na naman mga idol, sinusundan ng isa. So napakabilis ng tugisan mga idol, dalawa na, number 18 and number 19 mga idol. So napakabilis ang kanilang takbo, 55 kilometers per hour. Ayan na mga idol, tatlo tong mga nasa likod ng harap. Naku po. Woo! Advance! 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 Woo! Mabilis tong mga to mga idol, huwag kayo umukas. So napakabilis ang kanilang takbo kagad, kargahan kagad mga idol, 50. Ayan o. Ang tindi ng bakbakan mga idol. So palampasin natin ng bagya para makuha natin yung iba mga idol. So ito napakarami. So wala pa tayo nakaka-break away. So dito lang. So wala pa rin sa likod. Ano pa? Sa likod. So wala pa rin tayo nakaka-break away mga idols. So matindi kagad ng tugsan. Matindi kagad ang kanilang mga tugisan. Umaabot ang 50 kilometers per hour ang kanilang takbo mga idol. Pag may tumugis, pag may tumira, tutugisin nila. Walang dapat makawala. So ayan, nagkumpul-kumpul ulit mga idol. Wala namang naka-breakaway. Tignan natin mamaya kung sino ang magtatangka magbe-breakaway. Marami nang nagtangka kanina pero tinuugugis na agad. Ako, may aso! May aso! May aso! Diyos ko po, Santa Maria Elementary School. Diyos ko, Marimar. Ito mga kalaban ng mga siklista, yung mga aso, mga idol. So shoutout sa mga marshals sa likod. Ayun o, daming marshals. Okay. So tingnan natin kung mayroon na naman titira sa may bandang harapan. So 2 laps lang yata ito mga idol. So more or less 30 plus kilometers ito. Itong 17 below. So walang tumitira mga idol. So medyo laylo ang ating pera coins. So walang nagtatangka. Dahil may nagtangka, binabantayan, tinutugis ka agad-agad mga idol. So tignan natin kung may magtatangka sa harap. Hindi na tayo makabantay, sobrang sikip na. Sisipat kaya tayo. Dito biya sa may bandang kaliwa. Ito biya, sagad-sagad mga idol. Sinagad din ang umahabol oh. Nagkakasagaran na, tumaabot na, bumibilis na naman kanang takbo mga idol. 40 kilometers per hour, 45 kilometers per hour. Ayun oh. Nagkakasagaran sa may bandang harapan mga idol. So yan, lapit-lapit tayo ng konti. So wala na naman, inabutan ulit mga idol. Inabutan ulit. Babagyan ako. So hindi makaulago ang mga idols yung mga nasa harap. Ayan, medyo malinis. Tignan natin mga idols kung magkakatugisan ito. Kung magkakatugisan na naman. Advance tayo. Ayun
tignan natin kung may tutugas mga idol. Number 15, number 18 nasa may bandang harapan. Ayun o, nagkakabira, no? Bumibira sa may gitna, bumibira sa may kaliwa, bumibira sa may bandang kanan. So ito mga idol, medyo nagpapahinga-pahinga, nagkukwentuhan, nagmamaritisan mga idol. Kung tignan natin kung sinong unang naman bibirada. Ayan o, nagkakagirian, nagkakakitigan mga idol. Sino kaya ang unang kikikig muli? Mga 17 below to, Olsan Quintin mga idols. So wala bumibira. Titignan mo lang idol pag may bumira dito sa may bandang kurbada. Ganyan titira mga idols. So ayan, bumibilis ang kanyang takbo, 40 km/h. Nagpapakiramdama, may bumabahing pa mga idol, merong sinisipon. Tignan natin, ayan ha, bumubugso sa may bandang likuran mga idols. Ayan to, BTS sa may bandang dito, sinondang kagad mga idol. Kaliwa ka na, tumira. Ayan na idol. Yung Marshall. So ito na mga idol, may uma-advance. Ito, napakabilis mga idol, 55 km/h. Tagban. Napakabilis mga idol. Ito na, may isang pumapaibabaw na mga idol, may isang pumapaibabaw. At may tatlong sumusunod mga idol. Napakabilis ang birahan dito mga idol. Ito na si idol, mukhang aabutan pa kami. Ito yung una natin nagtatagumpay. Medyo lumalayo na siya mga idol, 30 meters mula sa ating peloton. Ayan ha, tignan natin kung magkataon. So ayan na naman yung ating pelotons. Mukhang aabutan na naman. Inabutan na nga mga idols, inabutan na nga. Mukhang kinapos ng gasolina si idol. Ano bang gasolina mo? Unleaded o premium? O baka naman diesel to, tira ito mga idol. So mira na ito number 18. Sinundang kagad ng number 26 o number 20. Matinding bakbakan mga idol. Tignan natin, palalampasin natin mga idols. Ayun, tumitira sa may bandang harapan na isa mga idol, sa bandang likod. Ayan na, medyo nag-iipon ng lakas mga idol. Nagkakabakbakan talaga, matindi. Shout out dito sa mga Marshall. Ayun o. So walang nakakawala, walang nagtatagumpay na makabuwek away mga idol. Sino kaya ang unang makakabuwek away? So tulap dito, napakaganda ng mga palaro dito sa San Quintin. Nakailang beses na tayo nag-vlog dito mga ito. So ayan, mag-u-turn na sila dyan. Mag-u-turn na sila. So dito tayo mag-aantabay mga idol sa U-turn. O, post ko. U-turn na dyan eh. So ito na mga idol. Wala pa rin. Walang nagtangka. Ito pa rin ang ating grupo. Buong buo pa rin mga idol. Buo ang ating grupo. Nagkakasigawan kung sino talagang titira. So, naiwan tayo. Okay. Post mo. So, ayan. Medyo bumibilis na naman sa may bandang harap mga idol. Tignan natin kung sino ang magtatangga na. Wala pang nagtatagumpay na magtanggang makabuwek away. So, ang kailan po, 45 km/h. So, mabilis. Matinding bakbakan ito. Tingnan natin kung may magtatagumpay na sa bandang harapan. So wala pa rin tayong totally breakaway. So walang nagtatangka, lahat tutugisin. Walang dapat makatakas sa kawan ng mga siklista. So ayun o, wow, advance mga idol. So walang
nagtatagumpay, wala pa rin naka-breakaway. Tignan natin kung sino uli ang sisibat. Ayun, sa bandang kaliwa, may tumira sa may bandang kaliwa, pero nameki lang mga idol, fake lang si idol. Tignan natin, ayun, kumakaliwa, walang magtagumpay. Sino kaya ang unang magtatagumpay? Mukha medyo malamla. Ayun, tumitira sa may bandang kaliwa mga idol. Ayan na mga idol, tumitira na. Ayun na, advance mga idol. So ito, tatlo tong ma-advance mga idol na umahaba ang kanilang linya. Tingnan natin. Ayan, tumitira sa may bandang kanan, kaliwa. Ayun o. Ayun o, sinundang kagad mga idol. Sinundang kagad, talagang walang makakawala. Hindi makawala, hindi makahulag post. Talagang tutugisin kayo dyan mga idol. Tignan natin kung sinong magtatagumpay sa pinakamatinding tugis sa number 60, no? Nagbabadyang sumibat. Tignan natin mga idol. Shoutout sa inyo. Ingat lang. So wala pa rin nakasibat, walang nagtatagumpay. So titignan mo pag may sisibat din. So pag ganito kadami ang darating sa finish line, napakahirap i-vlog mga idol. Gaya na nangyari kahapon, matinding rematihan, isang bungkos, isang grupo ang darating sa finish line ay napakahirap para sa mga vlogger, para sa mga marshal at para sa mga siklista dahil dikit-dikit mga idol. So wala ang nagtatangka anong karera ito. Pag may nagtangkang tumira, sigurado sisibatin ka, tutugisin ka agad. So ang speed lang nila mga idol 23 kilometers per hour. Napakabagal. 2 laps ito. Pero ang bagal lang kanilang takbo, pakiramdaman, bantayan, tugisan, tirahan. Ayon sa may bandang kaliwa, may tumira mga idol. Tumira ito sa may bandang kaliwa, oh. Tingnan natin kung magtatagumpay si idol. Sinusundan kagad ng isa. Mga tumira ito sa may number 16 mga idol. Tumira sa kay bandang kaliwa. Ayan na mga idol. Bumibilis ang kanilang takbo, 47 kilometers per hour. So talagang puro pakiramdaman. Ayan na, nagsubibat sa may bandang gitna naman, bandang kanan, number 18 or number 19. Ayan na, oh. Si idol, number 19 and number 33. Sige, diretso mga idols. Ganun. Wala pa rin nagtatagumpay talaga. Walang makataka sa ating peloton. Ubusan ng pasensya ito. Yun, sumising nga pa si idol. Mukhang nagbabara na. Nagbabara na ang karburador. Nagbabara yung karburador, idol. Ayan o, number 33, number 16. Nagbabadya na naman tumugis mga idol. Magbabadya na naman pumalagwa, o. So, ang haba ng kanilang linya. Ang haba. Yun tayo. Palampasin natin, palampasin mo. Okay, palampasin natin. Okay, palampasin mo. Ayan, kuhanan mo lang. Masyadong gap. Yan. Harap. Harap. So, wala pa rin makakalang. Tumiti sa may bandang harapan, oh. Nagkakatira na lang sa may bandang harapan, mga idol. Sino kaya magtatagumpay na rito? Mukhang puro sundot-sundot lang, mga idol. Walang nagtatagumpay. Ayun na, bumibilis ang kanilang takbo, 45 kilometers per hour. So, walang nagtatagumpay. Puro sunuran lang, mga idol. Puro tirahan. Ayan na, ang kanilang speed, 58 kilometers per hour. Ayan o, may isa. May isang umaalagod. Ako pa, kambing! Kambing! Oh! Ayun, tirahin mo kambing. Oh! So,
So napakabait ng mga sasakyan dito mga idol. Pag alam nilang may karera talagang, ayan, meron dalawa tayo. Meron tayong dalawang umalagwa mga idol. Siguro mga 50-80 meters na ang kanilang lamang sa ating peloton. Ayun o, mga 70 meters mga idol. Tingnan natin kung magtatagumpay itong dalawang ito. Ayun o. Birahin nyo na, birahin na idol. Ayun ha. Kakabulyawan pa itong dalawang magkatropa. Itong karera ito ay brought to you by Uncle John. So ito na yung ating peloton mga idol. Ayan, mabilis na humahabol itong ating peloton. So ayan na mga idols. Ayan na, dumikit na agad. Dumikit na yung ating peloton. So ito, may isang nasa bebad ang harapan. So napakabait ng mga motorista rito mga idol. Pag alam nilang may karera, talagang gumigilid sila. So ito, may dalawang umaalagwa mga idols. Sumasakit ang leeg ko dito pag ganun ako. So nahihilo na rin ako. Isang laps pala ito, mahaba ito, mahaba itong ruta. Ba sila doon ka? Oo, ito pang gano'n. Oo. So wala pa rin nagtatangka muli. Muling nabuo ang ating peloton. Ayan o, walang bigay, ganyan lang, nagtatangka. So walang tuloy-tira mga idols. Shout out. Yun o. So wala nang nagtatanggap. Kung malakas ka, kung ako dito, kung ako malakas talaga, bibirahin ko ito hanggang sa dulo. Uubusin ko na huling lakas ko hanggang sa makalayo ako. Bahala na kung hahabol sila. So napakabagal ang kanilang takbo, 24 kilometers per hour lang mga idol. Walang tumitira, walang sumisibat. So bakit gano'n ang inyong karera? Hindi, ayun na, sa may bandang kaliwa, oh, may tumitira mga idol. May tumitira sa may bandang kaliwa. Ayun o, tatlo tong nagbibirahan mga idol, tatlo to, apat na silang umaalagwa mga idol. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat. So ito, tingnan natin, lumalayo na sila sa peloton. Pinapatay na yung pelotons mga idol. Ididiretso na kaya ng apat na breakaway na to. Ang kanilang speed 47 kilometers per hour. Tirahin yun ang tirahin mga idol. Si Etihada yung number isa, itong nasa yung harap. Ayan na, lumalayo sila. Palit mga idols. Ayan o, tumitira si Bulingit. Ayan o, si Bulingit yung gagawin ng tararan o sinusundan ng naka-Canyon Woods. So yung ating peloton medyo, ayan, naghahabol na yung peloton. Ayan na yung peloton natin mga idol, naghahabol. Ayan sa likod, mabilis na humahabol itong ating peloton. Ito na, uy, ay kala ko nagkabakbakan. Ayan na, tumitira na ito. Napakabilis sumisibat niya ito, si Jello Nunez yata ito. Ayan, inabutan ka agad, inabutan niya, lumampas pa mga idol. Tumibat na talaga ito si idol. Tumibat na si idol, ayan na Jello Nunez ba? Parang si Jello to So ayan, mag-isa siyang sumisibat mga idol. Okay, kaya nga may isang humahabol pa mga idol, may isa pang humahabol. Ito, nagkakahiwa-hiwa rin na ang ating peloton. Ayun nagkakahabulan na mga idol, nagkakatira na. Ito pa ang isa, may isa pang humahabol, number 28. Ito, so tatlo tong namumuo na naman. Tatlo tong namumuo sa ating peloton. Sige ilipat mo. Sige, ipatay mo muna. So ito mga idol, may isang umahabol pa sa ating 3-man breakaway. May tayong 3-man breakaway yung ating peloton. Medyo tahimik mga idol. So puntahan itong apat na sa may bandang harapan. Yan lang, ito yun. So ito yung meron tayong isa, pang-apat ito mga idol. Saka meron pang tatlo sa may harapan. So puntahan natin yung tatlo. So ito yung ating pinaka second group mga idol,
Dalawa itong pinaka-second group natin. At ang lamang lang na nasa breakaway ay mga 70 liters mga idol. So ito yung dalawa nasa second group. So ang agwat ng third group mga idol ay mga 70 to 80 meters. So puntahan natin yung breakaway. Ito yung ating breakaway. Wow! Ayun ha! Ang sarap mo! So ito yung ating solo breakaway mga idol. Sige idol. Isa, ang agwat niya, ang lamang niya sa second group, mga 80 meters lang mga idol. So diretso lang pala to. So lumalayo na. Itong ating breakaway. So nagsusulo mga idol. Ito mga idol ang ating breakaway. So kakaliwa. So napakatang bata si idol. Batang bata yung ating breakaway. So lumalayo na siya. Ayan lang mga 80 meters. Ako, ayan na yung ating peloton. More or less 150 meters mga idol. Andito na yung ating peloton. So ito yung ating solo breakaway. Solo breakaway mga idol. Anong number niya idol? Di natin makita yung number. Anong number? Number 20 plus. Batang bata to mga idol. Solo breakaway. Tignan natin kung tatagusin niya hanggang finish line. So isang ikot pa. Pero sa likod, nako, yun yung dalawa, 100 meters. 100 meters ang lamang niya sa ating second group mga idols. Yun o. So mabloy pa. O ito na. Yung ating second group. Ay, nag-iisa na lang mga idols. Yung ating, dalawa to mga idols. Yung pa isa. So ito yung ating breakaway. Peloton. Oo. Ayun na yung ating peloton mga idol. Napakabilis Napakabilis itong ating peloton. Nag-aabol. Gustong digitin, gustong balikan, gustong tugisin yung ating mga breakaway. So hanga ako sa mga motorista rito mga idol. Talagang nagbibigay sila, humihindo. Hindi kagaya sa iba, talagang walang pakialam. Dito, napakabait ang ating mga motorista. Talagang nagbibigayan sila mga idols. So last lap na to. Pagbalik, mati na mga idols. So tingnan natin kung inabutan na yung ating breakaway. Sasabi ba ng harapan? Ito yung ating pinaka main group mga idol. Uy, naku. So, right turn tayo dito. So, tignan natin kung abutan na kaya. Naabutan na kaya yung ating breakaways. So advance tayo mga idols. So silipin natin. Okay. So napakahaba ng kanilang linya. So asa na? Hindi pa rin naabutan yung ating breakaway mga idols. Hindi pa rin naabutan pero watak-watak na itong grupo. Watak-watak na mga idols. Ito na. Medyo watak-watak na itong ating grupo mga idols. Tignan natin. Ayun, may isa. So ito na. So tignan natin kung inabutan na yung breakaway kanina. Medyo nawatak na sila mga idols. So ito pinaka third group na ito mga idol. Third group na to. Mukhang inabutan na yung isang maliit na bata. Siya pa rin yata. So puntahan natin kaya. Pero andito ang bakbakan sa may bandang likuran mga idol. Ang bakbakan ay nagaganap dito sa may bandang likod. So puntahan natin yung mga
second group mga idol. Second group, inabutan na yung bata yata kanina. Ito ang ating solo second group mga idol, number 28 o number 28. Ang lamang lang ng solo breakaway ay mga 80 meters mga idol. So punta natin yung solo breakaway. Tingnan natin kung sino yung exit So ito mga idol, solo breakaway. So ito yung ating solo breakaway mga idol. Bata, siya pa rin pala. Siya pa rin pala yung ating breakaway. Napakatindi ng batang ito. Napakatindi ng batang ito mga idol. Siya pa rin yung ating breakaway. Mapapanatili na kaya kanyang malamang. Ano, siya pati kanina? Diba? Anong number ni idol? Hindi ko makita number. Hindi ko makakita. So ito pa rin ba yung kanina? O iba na. So ito yung ating solo breakaway mga idol. Lumalamang na siya sa likod ng mga naku po 120 meters, pero yung tail ito mga 200 meters ay na sa atin dito. Ito yung ating solo second group mga idol, solo second group number 28. 100 meters ang lamang ng ating solo breakaway. So yung ating peloton, ito yung peloton. Yung ating peloton, medyo napakabagal ng takbo mga idol. Hindi natin alam kung nag-iipon ng lakas, nagpapakiramdaman dahil pagbalik nito ay photo finish na. Yun o, mabagal itong ating peloton mga idol, nagbabagal. Balak kaya silang habulin yung ating mga breakaway na dalawa. So mabagal itong ating pelotons. Wala yatang balak maghabol mga idols. Walang maghahabol. Sir, dalawa lang ikot, pagbalik finish na. Yun na, shout out. Shout out yung si sir. So wala, hindi nagbabalak. So shout out sa likod. Shout out mo si sir. Yan. Shout out sir. Yun know. So wala, ayaw maghabol yung ating peloton. So tignan natin kung magbabalak ka ba ito. Napakabagal 30 kilometers per hour. At hindi yung batang nasa bandang harapan nagsusulo siya. Pero tingnan natin kung mapapanatili niya hanggang finish line yung kanyang breakaway na yun, yung kanyang tira. Dahil malayo-layo pa to, more or less 16 kilometers pa mga idol. So ayun, magkano nakakatirahan mga idol sa may bandang harapan, may nagtitira doon, nagbabalatan na to mga idol. Balatan sa may bandang harapan mga idol, nagkakatirahan, nagkakatubisan, tinutugis ang lahat ng sisibat. So yung mga idol, walang nagtatagumpay, mukhang lumalayo na yan, tumitira na naman sa may bandang harapan mga idol. Ayun so walang nagtatagumpay, so lalayo yung dalawa. Lalayo na yun, wag lang maubusan, wag lang masiraan, mananalo yun. Kaya maintain nila yung takbo. Ito medyo nagpapahindihan tong mga grupo mga idol. So ayun, ito umitira na naman sa may bandang kaliwa ayun pero tutugisin uli. Ayun na, nagkakatugisan na naman. Nako, kabe. Kambing. Kambing. So ito, dito bitira mga idol Ayan may ito bitira mga idol. May bandang kaliwa. So nako, malayo na yung second group more or less 200 meters na mga idol ang lamang ng ating breakaway at second group dito sa mga grupo na to mga idol. So tingnan natin kung aabutan pa kaya nila. Ito na yung ating grupo pasundot-sundot lang ang kanilang takbo mga idol, hindi steady, hindi maintain.
hindi natin alam kung aabutan kaya nila o tatagal naman kaya yung ating mga breakaway. So kaya may tumitira na naman, anlitugisan mga idol. Tumitira number 80, sinusundan ng number 33 at number 19 mga idols. So patuloy na lumalayo yung ating dalawang breakaway. Ayun si Yulaw. Wala ka ng lakas mamaya. Yun o. Yun o. So ito mukhang sundot-sundot talaga. Lumalayo na yung ating second group at first group dito sa main group. Bakbakan ng ating grupo mga idol. So sarap mag-vlog dito. Yun o. Bigayan. Pati mga motorista nagbibigay mga idol. So pagbalik dito, papinis na. Uy, laglag ang sombrero ni idol. So wala na naman tumitira. Tignan mo lang. So ayun mga idol, ito yung ating solo second group. Napakalayo na ng lamang mga idol, baka 400 meters na. 400 meters na lamang nito mga idol. So okay lang. So ito yung ating second group mga idol. I-maintain mo na yung takbo mo, nagbabagal yun. So ito yung ating breakaway mga idol. Ayan na, susundan natin yung breakaway. So napakalayo na ng agwat ng breakaway at ng main group mga idol. Pause mo muna. So ito yung ating main group mga idol. Tignan kung maghahabol pa to yung ating main group. So ito yung ating solo breakaway. Napakalayo na, kalahating kilometro na yata ngayon lamang. Matindi itong batang ito ha. Antindi mga idol. Solong-solo niya ang ating breakaway. Matindi. So kaya na kayang iabot hanggang finish line. Siguro more or less 10 kilometers to the finish line. So ayun mga idols, ano ba pangalan nito? Bata Cotanes. Bata to ni Adrian. Idol, ano pangalan? Hindi mo kilala. So, talaga natin, ito na, saan kasama. Idol, ano pangalan mo? Brian Luciano po. Ayun. Brian Luciano, ayun, solo breakaway, Brian Luciano. So napakatibay dito mga idol, nagsulo siya. I-maintain mo lang at yung peloton nagbabagal. Huwag kang magbabagal, i-maintain mo yung takbo mo idol. Malayo ang agwat. So sa second group, malayo rin ang agwat niya. Wala, hindi ko nakikita yung second group. So abangan natin dito, mamaya. Yeah, abangan natin. Ito mga idol, ito yung ating second group. More or less 21 seconds ang lamang ng ating breakaway dito sa second group mga idol. So 1, 2, 3. Ayun mga idol, ito na yung ating pelotons. Ang lamang ng second group sa peloton ay mga 37 seconds mga idol. 37 seconds lang ang lamang. 37 seconds ang kalamangan ng second group dito mga idols. Idol, tabi! So kaya pa kayang abutan ng pelotons. Ayun lang yung second group mga idol. Kaya pa kaya nilang abutan yung ating second group at ang ating solo breakaway. So wala na naman, nagbagal na naman mga idol. Nagbagal na naman kayo. Yung second group, 57 seconds. Ayun lang yung second group, ayun lang 37 seconds, yung second group. Kabisa lang niya. So mabagal ang kanilang takbo mga idol, sundot-sundot lang.
So wala yata talagang balak maghabol ito dun sa ating mga breakaway. Mabagal ang takbo mga idol. May balak pa kaya itong maghabol? 27 seconds yung second group. Kaya nyo yan, Ayan, no? palitan. Wala eh, magbabagal. Ay, magpapalitan. Ayaw nila, wala. Malalay sa lalay. Wala na. Ayun, tumitira sa may bandang harapan mga idol. Ayun, ayun. So nagkakakuha na sa may bandang harapan, nagkakagirihan. So wala yata mangyayaring rematuyan dito. Walang balak maghabol. So ayaw maghabol ng ating peloton. Wala, patay turuan ko. Patay turuan ko mga idols. Maghahabol pa kaya? Pag maganda, birahin mo. So ayun mga idol, mukhang nagkakagirian sila. Nagkakagirian sila sa salita, hindi sa pagpadyak mga idol. Di natin na lang kung ano mga diskarte nila. Mukhang nagkakabulyawan sila mga idol. Nagkakabulyawan, nagkakaingayan kung ano ba ang tamang diskarte. So patuloy na lumalayo yung ating mga breakaway na dalawa. So dito kaya magaganap ang ating bakbakans, kirian o tugisan. Walang nagtumitira mga idol. Okay. Yan o, puro pagbabanta mga idol. May mga nagbabanta, may nagbabantang umatake, may nagbabantang tumira, may nagbabantang umangat. Pero kailan pa? Pag malapit na ba sa finish line, hindi na nila balak habulin yung ating breakaway na dalawa. So yun na yung mananalo mga idol. Puntahan na kaya natin at balikan natin ito. Tansyahin natin. Awanan, finish natin. Awanan, papinis natin. So wala umaatake mga idol. Puro farm diamond. Na, nagtapon na tubigan si idol. Mukhang bibirada na. Ayan na, tumitira, tumatayo na to. Number 19 o number 4. Kung anong number to mga idol. Ayan, kumakaliwa, kumakanan mga idol. Nagkakatirahan na. Nagkakabakbakan na dito sa may bandang likod mga idol. Sino kaya magtatagumpay? Ayun na. Ayan na mga idol. Ayan, may tumira na, may bumangis na. Napakabangis dito mga idol. Tignan natin ang kukunan dito, third place. Dahil meron tayong dalawang nauuna mga idol. So ito, si Jelog Nunez yata ito. Ay, sos, nabutan uli ng ating pelotons. Ayan na, tumitira na naman. Nagkakatirahan na naman, oh, mga idol. Ayan, tumitira na naman to. Number 19, number 33. Kanina pa to, tumitira itong dalawang ito, mga idol. Sondot lang ang labanan, mga idol. Pasundot-sundot. Hindi diretso ang kanilang takbo. Pag sa Muñoz Lupao to, walang ganyan. Tugis-tugisan doon, kanli, biratan. Dito medyo may expiration ang kanilang kanli. Nag-i-expired ang kanilang banatan. So talagang wala na. Payag na to. Kaya dito na lang kukunin yung third place. So puntahan natin yung ating puntahan na namin yung aming breakaways. Okay, second group mga idol.
mukhang malayo na. Okay, kayang-kaya na yun idol, malayo. Malayo. So, asan yung kan? Puntahan natin yung ating breakaway. Teka. Sige. So, ayun mga idol, inabutan namin itong solo breakaway. Nagtagumpay si idol. So ito yung ating solo mga idol, tatawid sa ating finish line si Brian Muncio. So solo ito mga idol, walang kasama, walang kalaban. Ayun, inabutan natin, napakalayo mga idol, napakalayo ng kanyang lamang. Ang layo mga idol. Diretso doon. So ayun mga idol, ito solong tatawid sa ating finish line. Solo to mga idol, solong tatawid sa ating finish line. Napakasaya. Solo mga idol. Balik ka nyo dyan. So ito ating solo tatawid sa ating finish line mga idol, si Ryan. Kalimutan mo naman ang kaya na. Diyan mo. Taas ka. Paano yung second? Sige. Layo! Sa kaliwa. Balikin. So ito na mga idol, ito na yung ating grupo, lumayo ka oh. Ito yung ating grupo mga idol, napakadilis. Naku, may utik. Nagkasemplangan! Yung mo ito. So yung mga idol, nagkasemplangan ito.
Nagkasimplangan doon ah. Hindi natin nakuha yung mga pangalan. Sabi ko na, dito, taga dito si Gan eh. Anak ni Toledo yung babae, di ba? Nakita ko pa yung ka. Sabi ko na, siya yun eh. Wala, nagkasimplangan daw dito. Nagkasimplangan daw sa may... Hoy, third ka ba, third? Nagsimplangan doon, oh. Simplangan daw sa may farm. Madami sumemplang. Marami sumemplang.